The Film Development Council of the Philippines, in partnership with Animation Council of the Philippines Incorporated, National Live Events Coalition PH, Regional Filmmakers Network, National Event Safety Association, with the support of Safe Filming Program of FDCP, the Department of Labor and Employment, and the Department of Health, and the Philippine Film Archive, present a trip to the past, the present, and the future of Philippine cinema. This is SINE SANDAAN, the next 100. Oh, ayan. Ronnie, hi! It's so nice to see you. Ano ang puti naman natutunan mo na yung Zoom? Oh, of course, nakakahiya naman kasi Boots eh. Yung driver ko nakikipag-zoom sa mga friends niya gabi-gabi. Mahirap na at nakakahiya mapag-iwanan, di ba? Paano naman ang gagawin natin? Hindi naman natin mababago yan. Hindi tayo pwedeng lumabas sa edad natin. So what can we do? At ano namang age yon? Tanggap niyo na ba? Na matatanda na tayo? Nakuha talaga naman, Tita Nova. Ang ganda mo pa sa gabi. Mukhang hiyang yata ka sa quarantine. Oy, talaga namang maganda yan. Walang effort. Ano ba? Dido, naku, kumusta ka na? Hindi ko marinig. Ayan! Good evening! Bakit parang kagigising mo lang? Medyo napuyat kasi ako eh. Alam niyo na. Alam ko na yan, napuyat ka sa Netflix, ano? Naku, alam ko yan ha, yung experience na yan. Lalo na kapag naumpisahan mo na isang series, una sasabihin mo, 2 episodes lang ako. Before you know it, nakaka 5 hours ka na nanonood, di ba? Oo nga. Pero alam mo, natutuwa naman ako na marami ng Filipinong films na sa selection. At saka yung mga films pa from the 80s. Alam mo, nami-miss ko, manood sa sinihan mismo. Yung larger than life, sense around, may naaamoy ka pa kumisan, tapos nakikipagtawa na ka sa maraming tao. Nakakamiss yun eh. Totoo yan sinasabi mo. Alam mo, ako bored na ako. Miss ko na mag-shooting talaga. Alam mo, pag nanonood ako ng mga comedy, mga drama, dun sa Netflix, ay, naku, nag-aasam-asam ako na may tawag sa shooting o kaya may call sleep. Pero wala eh. Paano naman, guys? Ilang dekada na tayong nasa pelikula. Siyempre, hinahanap na ng katawan natin yon, hindi ba? Ako nga nami-miss ko yung nagdidiskusyon ng producer, tsaka director, tungkol dun sa script at paano nila gagawin yung eksena. Things like those. Oo nga. At saka yung mga interviews at mga events na ginagawa natin pag-promote ng mga pelikula natin, nami-miss ko na rin yun. At saka, yung mga fans, hindi ba? Yung mga fans na nanonood ng mga shooting natin at sinusundan yung mga pelikula at shows natin. Miss ko na rin sila. Ay, naku, sinabi mo pa. I love my co-actors. I miss them talaga. Ang saya-saya namin pag nagtitaping kami, nagsishooting kami. At meron akong talaga isang nami-miss. Yung ka-love team ko. So, na-miss mo pala ako. Ay! Sweetheart! Andyan ka? Sabi ko na nga ba, kaya nagpaganda ito ngayon. Masok sa kwarto, oo. Ay nako, si Dido, nakatulog na naman. Ano, puyat, nanood ng Netflix. Ano kaya pinapangarap ni Dido habang natutulog siya? On second thought, ano ang pangarap natin para sa pelikulang Pilipino? I mean, it can be our birthday wish on his 100th year. Pero dapat fresh yan, ha? Para makarelate naman yung mga present generation natin. Agree. Hindi porke living legends ang tawag nila sa atin. Mga antigo na tayo ng museum, di ba? Hi! Tayo yata ang witness ng golden age ng Philippine cinema, right? Tumpak ka dyan, sweetheart. Alam mo, galing-galing mo talaga. Oh.
Nakailang golden age ka na ba? Sino nag-imbita dito? Lagot ka sa akin mamaya. Pero alam mo, sweetheart, totoo naman yan. Tignan natin mabuti ha. Nag-umpisa kay ni Pumoseno, Abiliana, De Leon, hanggang kay Brocat Bernal, hanggang kay Ronyo, Molina, Lamangan, at Mendoza. Inabot natin lahat yung edad na yan. At ang masarap dito, paganda ng paganda ang industriya. Pero kung seryosong pangarap ito, meron ako. Pangarap nating magpasalamat sa naging buhay natin bilang mga aktor. At sa mga magagaling na direktor at writers na bumuhay sa mga istorya sa mga pelikula natin. How's that? Correct! O, eto. Dapat, hindi tayo nawawala ng pag-asa, di ba? Ang daming hamon na dumadating sa atin. Nandiyan ang sakit, digmaan, politika, at kung ano-ano pa. Na hihina ng loob mo. Hindi! Dapat nating ituloy, ipagpatuloy natin yan. Kaya natin yan. Diyan naman ang gagaling ang mga istorya natin, di ba? Ang magpaalala na ang galing at ganda ng ating Pilipinong pelikula ay dahil sa hirap, talino, determinasyon ng mga taong nauna pa sa atin. Yan ang bumuo ng kultura ng ating sinema. Ang magturo ng ang paraang maghahatid sa atin sa kagalingan at kaunlaran ay pinagtatrabahuhan ng husto, pinaghihirapan. Hindi pwede yung pwede na. Dapat pwede pa. Nido. Uy! Nido. Oh, yes, gusto mo na naman, brother. Ando sa kwarto. Hoy! Oh, ay, tama yun. Tama yung sinasabi nyo. I agree. 100%. Guido, nagmo-moment lang kami dito, hindi namin akalain. Nakarating ka na sa buwan, hindi namin napuna, nakabalik ka na pala. I hear you, my friends. Ako, ang wish ko para sa 100 year ng Philippine cinema, ng industriya, ay maging as one industry. Kailangan magtulungan tayo, hindi pwedeng kanya-kanya. Tanggalin na yung mga chismis dyan, yung mga labakan ng pangunawa, habaan ang pasensya. We have to strive to make Philippine cinema better and better. Hindi bitter and bitter. Alam nyo, galing ko dyan sa bitter na yan eh. Nung pinigilan tayo mga gurang na mag-shooting, naging bitter ako. Akala ko, minamarginalize tayo. Pero nung ma-realize ko na it was for my own safety and for my own well-being, naramdaman ko pinapahalagaan pala nila ang aking pagka-senior. Kaya, sumasaludo ako sa mga panukalan nila. At alam nyo, ang wish ko na magkaroon tayo ng audience which will grow together with us into a bigger, brighter industry for the Philippine cinema for the next 100 years. Galing dito. Bravo. Darating tayo dyan. Yung magkaisa. Iisa lang naman talaga yung pangarap natin. Yun lang nga paminsan-minsan ay iba't iba yung ating pinanggagalingan pero iisa lang ang gusto natin puntahan. We all want to get there. So, yun ang ating birthday wishes sa ating beloved cinema. Time's up! Bagay, masyado talagang maikli, no? But guys, next time, Zoom ulit tayo. Yes! Agree ako dyan. Oh, sige guys ha. Kita-kita ulit tayo ha. Kailangan na kasi ng driver yung computer niya eh. Sorry. Bye. Bye. Bye! Love you all! Mwah! Bye, sweetheart! Take care.
God bless. Congratulations on your 100th anniversary, Philippine Cinema. Habang narito kami para sa iyo. Tatanungin mo ko kung anong paborito ko. Opo. Di yung ginawa ko. Ano, tita? Ano? Sisa. Ako kasi bida ron eh. Bias na kung bias, ang paborito ko sa lahat ay private show. Pwede siyang maisali rin sa isa sa pinakamahusay na pelikula ng cinema natin. Siyempre sasabihin ko yung Alupihang Dagat. I was with a king. Anak ako ng artista, anak ako ni Charlie Davao. Pero naalala ko nung bata ako, sobra ko na-enjoy mga movies ni Dolphy, ni Chiquito, ni FPJ. Yun yung mga tumatatak sa akin. Hanggang ngayon, tinatawag pa rin ako ng mga tao. Alupihang Dagat, Odessa, Odessa. Ora pro nobis. Meron gustong ipamahagi na belief, matapang siyang pelikula. Ang daming ira na inabot ko. Yung bata pa ako kasi, double program, akala ko pag balcony colored, pagbaba black and white. Yung pala, black and white lahat. It's not all glamour. Akala kasi ng mga tao, ay wow, ang yaman, ganda, gwapo, ang ganda ng damit, etc. But doing a film is hard work. I get insulted pag naririnig ko na, ay, artista lang. The industry is 40 years older. Para sa akin, achievement na yon. Marami na sa amin din ang hindi nakita na ma-unveil yung 100 years. Parang hindi ko kalayo. Magkakaabot ako sa 100 years in celebration. I'm honored na nakasali ako, na umabot. At yun naman din ang aim ko. I just want a longevity, interpret characters to the world. Ang gaganda ng mga pelikula natin. Ang yaman ng kultura, ang yaman ng personalidad, ang ganda ng mga puso ng Pilipino. Magic. Saludo ko sa inyo. Welcome to SINE SANDAAN, the next 100. Ako po ang inyong lingkod, Undersecretary Liza Dino Segura, na makakasama ninyo sa isang gabi ng selebrasyon, ng pagbabalik-tanaw, ng pasasalamat sa kasalukuyan, at pagbubunyi sa pag-asang hatid ng susunod na sandaan. Sa ngayon, lahat tayo ay nakararanas ng paghihirap at kawalan ng katiyakan dala ng COVID-19 pandemic. The film industry sector is one of the hardest hit sectors because of this crisis. Everyone was caught off guard, and we had to adapt on the spot if we wanted to survive. The pandemic exacerbated the gaps that we already had in the industry. But while we may be going through a difficult time, there's one thing that is true about our industry. It is our resilience, our ability to weather the storm slowly but surely. We will rise again, and we are going to come out stronger, better, and hopefully more united as an industry and as a community. This is what the next 100 years of Philippine cinema is going to be about. Integration, collaboration, convergence. To come together so we may further elevate the art of filmmaking, to reach greater heights, explore uncharted film genres and narratives, cross borders with our contents and talents, and to be more globally competitive. To open this momentous occasion and to show his full support
for the film industry, let's hear a message from the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Rodrigo Roa Duterte. My warmest greetings to all our local filmmakers, artists, workers in the industry, and the entire Filipino audience on the culmination of the centennial year of Philippine cinema. Throughout the century, Philippine cinema has become a most effective, most important, and effective platform to showcase our cultural heritage, our national identity. As we end the celebration of SINE SANDAAN, let us look forward to greater opportunities that would further improve the ingenuity, creativity, and competence of the Filipino talent. More importantly, in the next 100 years, may you continue to create films that will inspire your kababayans to pursue their dreams even amidst the challenges ahead. I hope that through these agencies, like the Film Development Council of the Philippines, the industry will continue to flourish and produce more quality movies and world-class artists. Rest assured that the government will continue to support the initiatives of the FDCP and its stakeholders and aim to entertain and inspire the audience. Maligayang pagbati sa inyo at mabuhay ang pinikulang Pilipino. Thank you very much, Mr. President. Napaka-importante ng suporta ng buong gobyerno para sa kinabukasan ng industriya ng pelikulang Pilipino. Ngunit ano ang halaga ng hinaharap kung hindi natin kayang bigyang pagpapahalaga ang nakaraan? Balikan natin ang mga alaala ng kwentong sandaan. Basta, ang alam ko po, 16 years old po ako nung mag-start po ako maging artista ng Sampaguita Pictures. I was discovered through a declamation contest doon sa University of Visayas. There was a talent scout who saw me there. And then out of 50 contestants, ako napili nila, entitled Prinsesa Tirana. My favorite film is Wanted Perfect Mother. It was a big break for me in the movies. I don't know the exact title, but it's One Tamad in the Mongolian Barbecue with Mr. Shuli. That was for the 1990 or 1991 Metro Manila Film Festival. It won several awards, including Best Supporting Actor for me. And of course, my director was June Urbano, who I still work with. And that character, Congressman Manik Manaog, is still with me up to now. Nagnanakaw po ako na eksena para po mag-discover ako. Tapos yun bigla akong napansin ni Dr. Perez, sino kayong katekiteran yun? I'd like to be remembered not only as an actress, but also as a teacher, a mentor, a diplomat, and most importantly, as an advocate for the welfare of the marginalized workers in the industry. I want to be remembered as Queen of Visayan Movies, who started the Visayan movies na madala dito sa Manila at saka sa abroad. You know, up to now, if I have a shooting or a taping tomorrow morning, hindi ako makatulog the whole night because excited ako. Up to now, 42 years na ako at least, ganun pa rin ko. Ako ka-excited with trabaho ko. Meaning to say, every day at work is memorable for me. Buhay yan eh. Ang pinoportray natin, buhay eh. Hindi mo naman masosolve ang buhay sa isang linggo, ilang taon. Lifetime yun. I would like to tell the next generation that I made a small contribution to the industry.
And one time in their life, while they were sitting in the side of darkened movie house, I made them happy. I entertained them. Gusto ko maalala nila ako bilang isang representasyon kay mayaman, kay mahirap, o ano man ang estado mo sa buhay. Sana maging salamin ako ng industriya ng pelikulang Pilipino. Bituing marikit sa gabi ng buhay, ang bawat kislap mo'y ligaya ang taglay. Yaring aking palad, iyong patnubayan, at kahit nasingag, ako'y bahagi natanim sa puso ko yaong isang pag-ibig na pinakasasamba sa loob ng dibdib. Sa iyong luningning, laging nasasabik, ikaw ang pangarap. Ito
for that world-class performance, Asia's Nightingale, Miss Lani Misalucha. Bituing Marikit, awiting nilikha ni Nicanor Abelardo noong 1926 na naging pelikula mula sa Sampaguita Pictures noong December 12, 1937. Bituing Marikit is the first full-length film produced by Sampaguita Pictures. It stars the singing sweetheart of the Philippines, Elsa Oria, and the king of Philippine movies, Rogelio de la Rosa. Just recently, one of the pillars of Sampaguita Pictures, an icon in the film industry, Miss Marichu Vera Perez Maceda, or affectionately known as Manay Ichu, joined our creator on September 7, 2020. Manay Ichu is truly considered as one of the mothers of the industry. As a writer, producer, and a visionary, she helped establish the most significant institutions that we have today, from the MOEL Fund, the Metro Manila Film Festival, the Experimental Cinema of the Philippines, the Philippine Motion Picture Producers Association, the Film Academy of the Philippines, and the Film Development Council of the Philippines. Para sa kanyang serbisyo, para sa industriya hanggang sa kanyang mga huling araw, nararapat lamang na pasalamatan at bigyang pugay ang kanyang kontribusyon sa industriya ng pelikulang Pilipino. In 2018, the FDCP honored Manay Ichu bilang isa sa mga dakilang ina ng industriya ng pelikulang Pilipino. And in honor of her tonight, balikan natin ang kanyang mga di matatawarang ambag at ang kanyang pangaral para sa industriyang kanyang minahal. When I was starting in showbiz, yung unang-una ko pa lang pasok, ang mga ano lang nun, mga kumpanya ng show business, yung gumagawa ng pelikula, 3, Sampaguita, LBN, and Premiere. So, noong mga panahon na yon, hindi mo nakikita yung mga artista outside eh. Yung makapasok ka lang sa isang studio, parang big ano na yun, di ba? And ang unang-unang parang ma-PR sa mga movie reporter, ang Sampaguita. When they were growing up, yung si Manay nga yung ate dun sa Sampaguita, yung pati mga anak ni Dr. Perez, sila yung talagang parang nakalakyan namin mga showbiz reporter. Si Mama, kung tawagin namin, si Madam Chair, walang kapantay. No, matawag sa ganun sa English walang ka-level. Because since anak siya nung isa sa gumawa ng Sampaguita Pictures, diba? Talagang dun pa lang from the very beginning na they have a production, dun mo makikita ang kanyang dedication, love, especially the people, the crews, mga That's why naging namin siya chairman of the board of trustees. She's been through literally everything. Professionally, personally, but she has always kept her dignity. Okay? And that's quite rare. In the age of social media, when everybody has an opinion and everybody is complaining and barking and grandstanding, Manay Ichu has remained a lady. At the time, si Mother Lily was having a problem with the censor that time, yung Manila by Night, tsaka yung isa pa, yung mga Estela L, mga It was Manay Ichu na tumulong kay Mother para magpunta sa Malacanang, magpunta sa Board of Censor. Sinasama niya, kahit na, kumbaga, isipin mo ang Sampaguita at saka Regal, competing companies, di ba? Pero she was open siya sa pag-help sa mga taga-showbiz. The French nuns there told us about the importance of the maxim noblesse oblige or nobility obliges. And it seems like you have practiced that and have given us a good example all these years to go beyond what is required, to go beyond the limits, to go beyond the extra mile when serving others. In this particular case, most especially the people in the industry that we both love. One time, nag-uusap tayo, ewan ko kung natatandaan mo,
And then sabi mo sa akin, alam mo, meron akong sasabihin sa'yo. Pero ngayon ko lang aaminin sa'yo. Gusto kong sabihin sa'yo na nung nawala ka na sa Sampaguita at nung nag-asawa kami maaga, I felt so bad. Sabi mo. Tapos sabi mo, tapos nahiwalay ka mag-asawa, tapos nag-bold ka. Sabi ko ni Manay Ichu, dumugo ang puso ko because kung meron lang sana akong magagawa, kung meron lang sana ako nagawa, sana hindi mo na pinagdaanan yon. And I love you for that, Manay, kasi bihira naman po yung ganoon na nakakapagsabi yun talagang tao na alam mong truly na nagmamahal at truly nagkikare. Manay Ichu, itong award na to is so deserving dahil ikaw po talaga ang mother ng industriya. Lahat po gumagalaw, kayo ang nasa center noon. So, lagi ako nasa Sampaguita, kumakain doon kahit wala namang gagawin. Ganon ka, pamilya, kapuso, kapatid, lahat na sama-sama na. Isa po ako sa nagbibigay parangal talaga. Approve sa akin na mabigyan si Manay ng isang napakaganda na recognition sa kanya sa lahat ng ginagawa. At hindi lang naman showbiz ang ginagawa ni Manay. Always iniisip ni Manay kung paano siya makakatulong sa ating bansa, sa ating mga kapwa Pilipino. Umpisa ko rin isang extra, nakita ko lumaki si Manay Ichu kung tawagin. Napakabait ng bata. At talagang lahat ng mga sinabi nila totoo. Napaka-madaling lapitan. Umiyak ka lang sa kanya, bibigay na sa'yo pati lahat ng gusto mo. It's very helpful. Lahat ng mga may problema tungkol sa pelikula, alam niya lahat ng sagot. Napaka-bright. Totoo yun. Kaya Ichu, ay naku, Iha. Mabuti salamat sa Diyos, buhay pa ako para ibigay ko itong magandang alaala sa lahat ng pinagsamahan namin, Ichu. Lahat ng tatawagan ako niyan, Glo, kailangan kita. Ano yun? Sige, sabihin mo ka agad sa akin at basta kaya ko gagawin ko. Kaya, wala yata akong kilalang tao na hindi nagmamahal kay Ichu. I was blessed to have been born to a family that made movies. At the age of 7 or 8, my grandmother, Mami Vera, would bring me with her to the studio to manage the units that were filming then. I lived and breathed movies. Naabutan ko pa ang black and white films. Doon ako unang trinain ng tatay ko sa costume design at set design. Natuto ako ng professionalism sa trabaho sa example ni Gloria Romero, Susan Roses, Eddie Garcia at marami pang iba. Kung ang call slip nila ay 8 a.m., nandun na sila sa studio ng 7 a.m. sa makeup room. Nagpapa-makeup na, nagpapa-ayos na ng buhok, dala-dala nila ang script nila. My father was very conscious of their public image. Kaya naman hanggang ngayon, I feel a sense of deep pride pag napapanood ko sina Gloria, Susan, Gina Pareño, Eddie Garcia, at din-describe sila ng lahat as very professional. Yan, natutunan nila sa Sampaguita. Parang isang tunay na pamilya kami noon. Lahat ng mga taga-Sampaguita. Those were gentler times. At ako, hindi ko talaga kaya mag-isabay sa bagong milenyo. I prefer the calm and serenity of yesteryears. Let me now share with you lessons in life learned from my father na tinuro niya sa lahat ng aming mga artista. Respetuhin ninyo ang inyong fans. Respetuhin ninyo ang fellow stars. Dahil kung wala yung senior stars, wala kayo ngayon. Pansamantala lang lahat yan. At ang mga taong nakasalubong nyo paakyat, yung hindi na makikita nyo, pagbaba nito. Sa mga bagong filmmakers, magtiyaga lang kayo. Now it's time for you to be creative and carve a path
for your own films. Sa mga bagong producers and director, if you ask me what I have learned from my journey, before you venture into making a film, number one, target your audience. Hindi pwedeng para-para lang. Know everything you need to know about them. Be specific with your targets and choose your story. Never make a film solely to satisfy yourself. Make your film for a wide audience. Number three, be professional in every aspect. Respect your co-workers. This is a team effort. Ang mukha lang ng mga artista ang kabalandra sa labas, pero hindi mabubuo ang isang pelikula kung wala ang mga taong nasa likod ng camera. And lastly, love your craft and love the industry. Sa inyong lahat, hindi ko ma-express ang lahat ng nararamdaman ko except to say everything was worth it. The journey was worth it. And I thank all of you. Katulad ng Sampaguita Pictures, hindi na mabilang ang mga production companies na namuhunan upang gumawa ng mga obra na hindi lamang mapapanood dito sa ating bansa, kundi saan mang parte ng mundo. May drama at comedy, love story, action, horror at fantasy, meron ding musical, historical at epic movies. Mula noon hanggang ngayon, napakalaki na ang naging papel ng mga producers upang umangat at magtagumpay ang industriya ng pelikulang Pilipino. Nagpasaya. Nagpaiyak. Maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa. Nagpagalit. My brother is not a pig. Nanakot. Nagpakilig. Mahal kita. Patuloy. Nagpainit. Sumalamin sa buhay ng bawat isang manonood. Ito ang pelikulang Pilipino na ngayon ay nagdiriwang ng 100 taon. Nagsimula ang panonood ng pelikula sa Pilipinas noong itinayo ang mga pinakaunang sinehan sa bansa noong 1900s. 1903 nang itinayo ang Cinematographo Rizal at Cinematographo Manila at unang mga pinalabas dito ay mga silent documentaries mula sa ibang bansa. Mula sa dokumentaryo, unti-unting nagbago ang tema ng pelikula noong 1909. Nagsimula na ang mga pelikulang popular mula sa Hollywood, mga silent movies. At dahil dito, nagsimulang umusbong ang iba't ibang sinehan sa Maynila para magpalabas ng mga pelikulang banyaga. Nagsimula ang interes sa paggawa ng pelikulang Pilipino nang mag-produce ang mga banyaga ng pelikula tungkol kay Dr. Jose Rizal. Di inaasahang pumatok ito sa mga manonood. Tinangkilik ang pelikulang sumasalamin sa kwentong sariling atin. Kaya naman noong 1917, naglakas loob ang ama ng pelikulang Pilipinong si Jose Nepomuceno na itayo ang unang all-Filipino production company called Malayan Movies. At noong 1919, isinapelikula ang sarswelang Dalagang Bukid na pinagbibidahan kasama ang ating national artist na si Atang de la Rama. Dahil sa tagumpay ng Dalagang Bukid, sunod-sunod na ang naging proyekto ng Malayan Movies. From the silent era hanggang pag-uumpisa ng Talkies Films, tuloy-tuloy ang paggawa ni Jose Nepomuceno ng pelikulang Pilipino. 1930 nang ipalabas ang pelikulang Noli Me Tangere mula sa nobelang isinulat ni Dr. Jose Rizal. 1933 naman ang unang Pinoy Talkies film, ang Punyal na Ginto o Golden Dagger, na nag-premiere noong March 9, 1933 sa Lyric Theater sa Maynila.
Dahil sa mga pelikulang ito, nabigyang buhay ang kamalayan ng mga Pilipino para bigyan ng pagpapahalaga ang pag-ibig sa bansa. Dito nagsimula ang pag-usbong ng iba't ibang production companies upang gumawa ng mga pelikulang lokal. From 1934 to 1941, isa-isang naitatag ang production studios na makikipagsabayan sa mga Hollywood films. Natigil sumandali ang paggawa ng pelikula noong panahon ng Hapon. Ngunit pagkatapos ng kanilang pananakop, unti-unting yumabong muli ang pelikulang Pilipino. 4 na production studios ang nagbigay puwang para bumalik ang pagkasabit ng mga Pilipino sa pelikula. Ang LVN Pictures na gumawa ng mga makabuluhan, napapanahon at critically acclaimed movies. Ang Sampaguita Pictures na nagpakilig sa mga fans dahil sa mga pelikulang tampok ang mga pinakasikat na love teams ng bansa. Ang Premier Productions na gumawa ng mga di malilimutang action movies. At ang Lebran Pictures na lumikha ng mga pelikulang ipinalabas at kinilala ng international market. 350 pelikula kada taon. Tuloy-tuloy ang paglago ng ating industriya. Maraming tumatak at tumago sa puso at isipan ng mga manonood. Ngunit ang industriya ng pelikulang Pilipino ay sadyang makulay at dumaan sa iba't ibang pagsubok. Kalaunay lumamlam ang suporta ng mga manonood sa pelikulang Pilipino. Bagamat matindi ang kinakaharap ng mga producers sa bawat sugal na ginagawa nila para lumago ang pelikulang Pilipino, nagpatuloy pa rin ang mga producers sa paggawa ng pelikula. Lalo na ang mga artistang nakita ang potensyal na bumakas at i-produce ang sarili nilang mga pinagbibidahang obra. FPJ Productions ni Fernando Poe Jr. Pero hindi ko ninanakaw mga butil ng kanin isusubo na lamang sa bibig ng mga mahiya. AM Productions ni Amalia Fuentes. I saw her the day she died. Imos Productions ni Ramon Revilla Sr. Damputin mo na yan. At may iiwan ang bangkay mo dito sa Cavite. NV Productions ni Nora Honor. Gabing na ako makakabalik sa amin. RVQ Productions ni Dolphy. JE Productions ni Joseph Estrada. Ganyan. Ganun ba? Malaki ang naging kontribusyon ng mga produksyong ito upang panatilihing buhay at tuloy-tuloy ang pagsuporta sa paggawa ng mga pelikula. Marami pang sumunod na mga independent producers ang gumawa ng mga natatanging pelikulang Pilipino sa labas ng studio system katulad ng Lea Productions, Tagalog Ilang-Ilang Productions, at Reyna Films. Kaya't kahit nagsara ang mga production studios, panibagong henerasyon naman ng mga studio ang sumibol upang ipagpatuloy ang paghatid ng iba't ibang klaseng kwentong gawang Pilipino at tumuklas ng iba't ibang talento sa harap at likod ng kamera. Regal Films na pinamumunuan ng ina ng lahat na si Mother Lily Monteverde. Viva Films na pinamumunuan ni Boss Vic Del Rosario. Seiko Films ni Robbie Tan na naghatid sa atin ng mga may init at mapupusok na kwento. Star Cinema na bumuhay muli sa mga love teams noong unang panahon at nagpakilig sa atin dahil sa kanilang mga kwento. At GMA Films na naghatid ng mga dekalidad na pelikulang hindi matatawaran. Ang kanilang ambag ay nagbigay rin ng inspirasyon sa estado para gumawa ng iba't ibang plataporma upang lalong tangkilikin ang pelikulang Pilipino. Dahil dito, marami pang independent production companies ang naengganyong mag-produce ng pelikulang angkop sa iba't ibang panlasa ng mga manonood tulad ng MZ Productions, Quantum Films, APT Entertainment, Unitel Productions, Octo Arts Films, Spring Films, TBA Studios, The Idea First Company, Reality Entertainment, Center Stage Productions, 1017p Productions. Kumita man o hindi, magtagumpay man o bumagsak sa takilya, hindi pa rin napipigilan at matitinag ang mga producers sa paglikha ng mga kwentong Pinoy. Mula noon hanggang ngayon, sa loob ng 100 taon,
naging malaking bahagi ang mga production companies saan man sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya't nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagkilala at parangal sa ating selebrasyon ng 100 taon ng pelikulang Pilipino. I'm very encouraged na ang dami ngayon mga indie films that actually are creating quite an impact. Many other script writers, I'm very proud to say that, to be able to say that, some of those songs are songs that finds a soft spot in my heart. Sana maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglaho nga ba ang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Sana bigyan ng pansin ang himig ko. Kahapon, bukas, ngayon. Tanging wala ng ibang mahal. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana asa pa. Kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana. Ibalik ang kahapon, sandaling di mapapantayan. Huwag sana natin itapon pagmamahal na tapat. At kung ako'y nagkamali minsan, di na ba mapagbibigyan o dinggin mo ang nais ko, ang nais ko. Kung kaya mong iwanan ka, di na sana asa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit-lapit pa. Kung kaya ko sana. Ito ang tanging nais ko, ang ating kahapon. Sana maulit muli. Hindi na sana asa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit-lapit pa. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana asa pa. Kung
Nang pumasok ako sa movies, ang daming tumulong sa akin eh. Mula kina Lino, hanggang kina Bernie, hanggang kina Marilu. Tinake in nila ako eh. And so, ngayon naman na andito na ako sa loob, and in a way, ang dami ko nang naranasan at natutunan. Parang ang selfish ko naman kung hindi ako tutulong na makapasok din yung iba. At mas paano mapadali sa kanila yung experience ng pagtatrabaho bilang isang scriptwriter sa industriya natin. Very vast na ang naaabot ng film industry natin ngayon dahil hindi lang sa Pilipinas kundi hanggang sa iba't ibang bansa naiimbitahan tayo, nakakasali tayo, at hindi lang yan, nananalo tayo. Alam mo, we can compete because I think we make beautiful movies. Kailang tulungan sana ng gobyerno ang ating pelikula. Without the help of the government, baka mag-stand still ang ating pelikula. Kailangan kasi yan ng industriya natin. Kaya natutuwa ako dahil lumalaban pa rin ang FTCP, di ba? Meron tayong Metro Manila Film Fest, meron tayong PPP, meron tayong Cinemalaya, na kumbaga nagko-concentrate sa Filipino films. Yung mga pelikula natin pinaghihirapan talagang gawin, sayang naman kung hindi nila mai-experience. And it is part of our culture. Gaya ng iba, gusto natin na ang ating mga pelikula ay makilala sa buong mundo. Hindi lang sa mga film festivals, pero pati na rin sa mainstream. Importante yon na makilala tayo, mag-connect tayo with the rest of the world. Habol tayo sa Korea, sa Japan, di ba? Kailangan mag-umpisa, kailangan lang natin mag-umpisa, mag-start, no? Sabi nga nila, the first step is very important, no? Significant yung first step mo kasi dun malalaman kung saan ka tutungo, kung saan ka pupunta. The goal for the industry is to go forward and cross borders, and FDCP has pledged to provide the vehicle to get the industry there by ushering in new generation of filmmakers, empowering content creation and production for local and international markets. These have been our battle cry. And especially in the past years, the FDCP has been one with the industry in this journey. We still have a long way to go. But for now, let's take a look at the significant strides that the industry has already achieved through joint collaborations and partnerships in the spirit of coming together. Our film industry as an industry, yan ang actually hindi natin nagagawa pa, and I think that's going to be the priority if once I take this position. Nasa mandato ng FDCP na to work with agencies and bureaus in making policies and procedures possible. Ang isang pinaka-problema namin is as film workers or as movie workers, wala kaming classification sa DOLE. Hindi mo alam kung saan ika-classify ang mga workers. That's why nagkakaroon ng problema sa welfare, nagkakaroon ng problema pagdating sa mga working conditions. It's because of this. Dahil lahat po ng aspeto sa paggawa ng pelikula, mula pa sa unang pakikipag-meeting sa producer hanggang sa kadulu-duluhan, kanya-kanya po yung problema pagdating sa working conditions. Ako po, sinasabi ko po, lagi po nating nasasabi na itong maliliit na manggagawa na ito is paano natin susuportahan. Sana po maging totoo rin yung pagsuporta natin sa kanila. Everyone gets paid. Everyone gets paid on time. And that's my dream. Always start with a good script. Gandahan ng script. Kasi a good script will entail a good series. Pag magandang script mo, pagbibigyan ka ng mas maraming pera. Mas maraming pera, mas mababayaran din lahat ng tao ng maayos. Alisin na natin yung distinction ng indie, mainstream, at low budget, no budget, or whatever. Basta tayo ay filmmaker. Film cultures, film communities can be around the country. Before there was us, there was already them. And I wish for them to be more. I wish for them to inspire other communities.
So suddenly, nag-open up yung mga opportunities of collaboration, opportunities of dito lang sa loob ng Pilipinas yan ha. And what more dun sa mga napag-usapan na may mga opportunities din abroad and international. And what we'd like is actually to promote Philippine content and creative industries, films, animation, games, to be globally recognized, following global standards, and just celebrating talent of the Filipinos. What we're doing now is part of our developmental work to really push for that campaign and take part in the opportunities in the global market. Salamat dito sa ganitong mga workshop kasi mas lumalalim yung aming mga idea na siguro yung mga karanasan namin sa filmmaking, mas nadadadagan pa dahil dito. Ang maganda kasing experience sa pista ng pelikulang Pilipino, hindi importante kung independent, regional, or mainstream, parang lahat pantay-pantay lang ng pelikulang Pilipino. To see a festival na magkakasama lahat ng mga branch ng Philippine cinema na yon, napakagandang experience for me. Tapos walang foreign films na kasabay sa sinihan. So again, it's really a celebration of Philippine cinema. Coming here in Philippines, I realized that the locations are very inspiring. The main thing is that it's cheaper to shoot here than in some other state. I think it's very kind of film-friendly area. Actors are really good. A lot of potential to expand on the next level with services and co-productions with Hollywood productions from all over the world. So napakahalaga ng karangalan nito kasi pagkilala rin ito na mahalaga na ibinabahagi natin gaano man kaliit ang ating talento at kaalaman sa ibang tao. Film practices that we do, ilang film historians lamang ang nagsusulat ng ating kasaysayan. Kaya ina-address ko ang salinlahi, ang susunod sa atin na bale, sila ang nararapat na pagtuunan natin ng pansin. Dahil marami pa ang pwede nating ibigay sa kanila at marami rin sila magagawa sa ating hinaharap. Let's hope that this reaches those who will be involved today and tomorrow in the film industry. A landmark agreement between the Department of Labor and Employment in providing guidelines in the working conditions and occupational safety health standards for our audiovisual workers. Kung hindi po natin naalagaan ng ating mga workers, mamamatay po ang ating industriya. 100 years of Philippine cinema is going to be about this. Taking care of our workers, taking care of this industry, making sure that we can look forward to a more sustainable industry in the future. This is our gift. This is what the next 100 years of Philippine cinema is going to be about. As we head towards the next 100, let's look at the important elements that make a film global. Music and sound play a big role in the full cinematic experience. Hearing a movie's theme song or musical score immediately trigger emotions and memories. The right sound design enhances the story that you're seeing on screen. And now more than ever, the demand for good sound to complement your film is crucial.
One of the popular film genres kung saan mas nabibigyan ng pansin ang musika ay ang musical movies. Noon pa man, kahit pa nung panahon ng Dalagang Bukid, kaakibat na ng pelikulang Pinoy ang musika. From the early musicals of the 1940s to the 1960s kung saan sumikat ang mga love team tulad nila Tita Duran at Pancho Magalona, Nestor de Villa at Nida Blanca, Carmen Rosales at Rogelio de la Rosa, hanggang sa mga kantahan ni Nagayan Tip at V at Bot noong 1970s. Magpasa hanggang ngayon, hindi pa rin pahuhuli ang mga musical movies katulad ng Ay Dubi-Dubi-Du, Emir, Ang Larawan, at ang 2019 PBP entry na LSS kung saan bida ang Ben and Ben. Music and sound in movies in the next 100 years. Sa diskohan, walang ibang tao, magkapiling tayo magpakailanman. Gibo-gibo ako, baby. Gibo-gibo ako, honey. Gibo-gibo, gibo-gibo, baby. Gibo-gibo, gibo-gibo, baby. Gibo-gibo ako, baby. Come on. Sumasabay ang ito sa puso, so maanglong ang di na uso. Lahat ng kamoy na papasayaw at hiyaw sa galaw ng katawan mo. Ang gusto umiikot sa itaas kamay ko. Ito na ang aking sayaw at galaw sa bitaw ng ikaw. Pagkasayaw ko. Sana tayo lang dalawa ang nasa diskohan. Walang ibang tao, magkapiling tayo magpakailanman. Gibo-gibo ako, baby. Gibo-gibo ako, honey. Gibo-gibo, gibo-gibo, baby. Gibo-gibo, gibo-gibo, baby. Gibo-gibo ako, baby. Gibo-gibo ako, honey. Ang lahat, oras ay di sapat sa'yo lang ang lahat. 1,000,000 mataman na. Sana tayo lang dalawa ang nasa diskohan. Walang ibang tao, magkapiling tayo magpakailanman. Gibo-gibo ako, baby. Gibo-gibo ako, honey. Gibo-gibo, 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 baby. Gibo-gibo, gibo-gibo, baby. Gibo-gibo ako, baby.
concept of cinema has greatly evolved in the next decades in terms of vehicle, format, and execution. Philippine cinema has become a platform to nurture this type of expansion and inclusivity. Technology has played a big role in the changing landscape of Philippine cinema. It has expanded the way we tell our stories, how they look, even how they feel as a narrative. The possibilities are endless. We can mix and match, introduce elements, even create fantastical worlds that no one has seen before, like this. Kung dati-rati, nakatuon lang ang tingin sa mga mainstream movies, ngayon, mas nakikilala na at mas may lugar na ang iba't iba pang audiovisual formats. This is the future of Philippine cinema. Nandiyan ang shorts na nagkakaroon na ng market sa mga digital platforms. Ang mga documentaries na hindi lang pang festival at TV, kundi tinatangkilik na rin sa mga streaming platforms at sa cinemas. And of course, ang animation. Many are not aware that animation in the Philippines has been around for 40 years now, and a lot has to do with the comics industry, which has been around for 100 years. These same comic artists are the ones who started animation in the Philippines. Now we see a push towards content development with the help of government agencies, particularly the Film Development Council of the Philippines. We are starting to see very encouraging projects which have garnered awards and picked up by the likes of Netflix and other distribution platforms. This is a direction that we will actively pursue to share Filipino creative talent globally. We look forward to working with local filmmakers in integrating animation into live action as seen in international blockbusters. I hope that this is a dream that we can pursue in the very near future. To the Film Development Council of the Philippines, headed by Chair Liza Dino Segura, thank you very much for adopting animation into your fold. It is truly an honor to be part of Sandaan. Maraming salamat po. I've seen the development of Philippine animation through the years, especially in 2D, 3D, stop motion, and VR. You know, there's a big potential in Philippine animation in the global IP and content development. One good example is Barangay 143, which is the first Philippine animated series streamed in Netflix. I would like to encourage our producers and our animators to start creating their own original content. And to our audience, the Filipino audience, to support the animation industry and also to patronize our very own Filipino content. Being an independent filmmaker all these years, I've been a staunch supporter of alternative cinema. So I've always advocated uplifting different practices and alternative ways of making films. And amongst the independent cinema rose many animators, filmmakers who really dabbled in the art form of animation. And many of them have really contributed significant work and uplifted the animation industry in the Philippines. It's great that these artists are using the advantage of doing animation. They can dabble in themes and stories that otherwise would be very difficult to do in live action films. These animation filmmakers have promoted deeply rooted Filipino stories. They've tackled legends and myths and folklore, and so they've really contributed to our history and culture as a whole. So again, I have to say, as an alternative filmmaker, that I really support the development of the animation industry in the Philippines. And I call on all sectors and artists and other filmmakers to be part of that advocacy, to continue pushing for the development of animation in the Philippines and all of Philippine cinema in general. For me, I think now is a good time to push animation in our country, especially in terms of creating original content, may it be a feature-length movie or an animated series. We have a lot of talent here, and Filipinos are natural storytellers.
These stories are just waiting to be shared globally. I think all we need is the support. Denny na naman, Deng, asikasuhan mo! Di ba sabi ko, linisan mo yung bale? O tala ka pa ang agagawa, na? Puro ka kasi piyalong! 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 Ala ka talagang silbi! Masisira ang piyalungan ko. Malugod yan, tatang. Halika, lupa mo. Patawaran mo ko, anak. Kaluguranda ka. Kaluguranda ka rin, tay. My hope and wish for the Philippine entertainment industry is, moving forward, filmmakers would embrace animation medium to bring about amazing original stories from the collective minds of our talented creative community. They're making huge impacts on how culture classic stories are told, award-winning features are designed, and how our rich culture is making a difference in the global entertainment industry that we all love and enjoy. We hope that the amazingly talented storytellers, filmmakers, producers of the Philippine cinema would consider looking into telling your stories through the lens of the animation medium. And also our government to see that this is not a growing market anymore, but a present high caliber entertainment media that every person of all ages in the whole world enjoy and cherish. I really wish and hope that in time we would be celebrating too a golden age in Philippine animation. Nympha di Mano, ikaw ay magmamahal ng dalawang lalaki ng sabay. Ha? May boyfriend po ako? Kain na. Happy anniversary. Swerte ka na sa animal na yon, ano? Kung sa romansa at sa masabing may boyfriend, wala na akong hahanapin pa kay Roger. Pero... Inigo, Villanueva. Hoy, ikaw, Nympha, ha? Huwag kang nahihibang dyan sa customer mo. Sumabay lang naman ako sa kotse niya. Maiba naman sa araw-araw na pag-angkas sa motor. Ready to roll, mga parol?
Halika na, gutom na ako. Okay. Doon na lang tayo sa may parisan uli. O ano ang kapartner ng pares? Siomay? Hindi. Edi, Mares. So what will you have? Burger and fries? May longganisa po kaya? Sir, ang laki. By the way, may Tinder ka ba? Obvious naman po. Tindera ako ng pabango. Laughter, laughter! Ba't ginabi ka nga pala? Ito namang big boss ko. Pag ikaw dyan, may kachat na ibang lalaki, ha? Good night, Mr. President. Thank you. Magtatagal kaya tayo? Tingin mo, mapapasaya din kita. Bagong kasal po ba kayo? Asan po si Mister? Hindi pwede. Utang na loob. Serious drama, sexy romance, and intriguing intrigue. Ito ang The Nympha Di Maano Story. Hayop ka! The movie. Itinatampok sina Robin Padilla, Sam Milby, Empoy Marquez, R.C. Muñoz, at Angelica Panganiban bilang Nympha. Ang babaeng walang pahinga. In so many ways, Philippine cinema is symbolic of the Philippines as an archipelago. Like our country with its thousands of islands, our cinema is made up of various narratives stemming from unique cultures and individualities. From the center to the north to the south, they are part of a whole tapestry. Regional cinema is Philippine cinema. Through the different dialects and people, it is that powerful bridge between communities and cultures within the country that considers differences as something to celebrate rather than discourage, as something to strengthen rather than to shun. At this point in our history, we are more than ready to make space for regional cinema, to put a spotlight on the diversity and distinctiveness of our indigenous stories. Ito ang regional cinema in the next 100. Ang Filipino story, sa aking palagay, ay yung mga kwentong nagbibigay buhay, sumasalamin at humuhubog doon sa identidad ng bawat Pilipino. I think a Filipino story is one that tells the story of the Filipino people, our experiences, our history, and our culture. The Filipino story, I think, is a story about searching, about asserting identities and spaces. And it's a story about trying to recover from dislocation from whatever space has been occupied. Para nga nato, ang atong mga istorya kay bahin sa kalig-on, mga kamatuoran nga bugat sa gaang pamagi. For me, regional cinema is Filipino cinema. Regional cinema should be defined by the films coming from the regions, untainted by what the dominant form is dictating. The ones that do not conform to what is dictated by the status quo, that is Tagalog formulaic cinema. Regional cinema is the liberation of Philippine cinema. Yamang ang Pilipinas ay isang archipelago, mahirap makita yung kabuong identidad, mahirap mahugot yung kaluluwa niya sa isang partikular na lugar lamang. Ang regional cinema ay pag-angat at pagpreserba ng mga kwento sa iba't ibang rehiyon ng bansa sa pamamagitan ng paggawa ng pelikula. Well, regional cinema is the articulation of our cultures, identities, struggles, longings, hopes, aspirations, told from a very specific frame of reference and sensibility. Philippine cinema, for me, is positive and it's changing. I'm quite hopeful about the Philippine cinema, especially now through the internet, that one can easily expose themselves to different kinds of films, attend film workshops, and access grants from around the world. And together with this, a more educated Filipino audience will be developed. Ang kaugmaon gilansad karon. Karon ang kaugmaon. Magsugod sa unsa may itanom nato dinhi sa rehiyon. Magsugod sa maisugong filmmakers nga magsaysay sa ilang tinuod nga kasanatian o kasaysayan. If we are to grow as a nation through cinema, then we will be needing stories that paints a complete and clear picture of who the Filipinos are.
I hope I'm still making more films in the next 100 years of Philippine cinema as a director and as a producer. As a filmmaker and observer of cinema, I see myself making more films in the next few years, as well as writing about the developments and trajectories of our cinema. I see myself as part of the regional cinema narrative in the next years to come. And my contribution will be more on experiments into documentary filmmaking. I also see myself telling stories about, women in the communities. Pushing for archiving is a vital element of a great nation. How we value our past is important to forming our future. Bisan dili nako maabot ang sunod nga 100 years of Philippine cinema, muhimo gyapon kog pelikula nga maghatag og danag alang sa sektor nga mga dinaog-daog. Kahit mabilis ang pagbabago sa teknolohiya at medium, sana tuloy-tuloy ang pag-aaral at pag-explore. To elevate Philippine cinema, we should challenge the way we see cinema. We need to strengthen the ties that bind us all, the cinema. And with the support from the government, the business communities, and the audience, I believe that regional filmmaking will definitely drive us to the next 100 years. But so many films are forgotten. So we should also support critics and programmers who are industrious enough to seek out for films not coming from their comfort zones. If good films come out, the awareness will grow organically when we can really improve the quality of all the films, all the Filipino films. I believe Philippine cinema should be celebrated by helping small filmmakers reach a wider audience. We should provide funding and support to market and release small and independent films. We can create more awareness in the diversity of the Filipino narratives by continue giving these small voices from the regions the avenue to be heard. I think that the way to do this is to organize regional film festivals, include more films from the regions in national festivals, and advocate for their inclusion in international film festivals. Sana mabigyan sila ng mas malawak at mas malalim na pang-unawa ukol sa kahalagahan ng pelikula bilang medium sa pagkilala sa ating sarili. Marami ng mga regional filmmakers na nabibigyan na ng oportunidad at nakikilala hindi lang sa sentro, kundi sa buong mundo. Posible ka na kay kasagara nga mga pelikula nga nag-compete kung naghatag og garbo sa atong nasod kay mga istorya nga gikan sa riyon. Ang hiling ko para sa Philippine cinema ay sana mas lumawak ang komunidad at mas mapabilang ang mga kabataang Pilipino. Sana ay mabigyan sila ng matibay na pundasyon para tangkilikin at itaguyod ang mga pelikulang regional. I guess it's more of transcending conventional forms and experimenting further. There are so many ways. I think right now I'm thinking there's so many ways to tell a story. Sa paglipas ng mga taon, kinilala, pinalalakas at ibinalik sa mga umuusbong na regional filmmakers ang pagsasalaysay ng sarili nilang naratibo. There's so much treasure trove of stories from the regions these days, and it's up to us to tap into those stories. The Philippine cinema will flourish in the regions. Filmmakers will become more grounded to their own experience and more conscious in making films that are more appropriate to their own culture. And filmmakers from Mindanao will no longer need to go to Manila to become a filmmaker by trying to pitch their own stories. Sana masurvive ko itong pandemya at sana hindi ako mawala ng inspirasyon sa paggawa ng pelikula. My wish for the next 100 years is for people to not brand anybody regional cinema, but Philippine cinema. There are regions in the Philippines with films that show pieces of our country, and when put together, makes a whole big picture of the Philippines. Mapya nga kagawan na nayanakan na Philippine cinema. Malipayon nga kaadlawan pelikulang Pilipino. So malipayon nga kaadlawan sa imo Philippine cinema, malipayon nga kaadlawan sa tanan nga nagahimo sa mga sintas sa bilog na Pilipinas.
Malipayon nga pagsalin urog han imo adlaw nga natawhan Philippine cinema. Feliz cumpleaños, Cinema de Pilipinas. Maayong adlaw sa natawhan Philippine cinema. Ang ihiya ko diri sa balay, kay kiningaw na kunimo kamay. Ayaw na pagtukay-tukay, pagtalinag ang hikay. Ganahan ko kitang luha, diri mo pahuway. Nagsakit ang akong dughan, uy inday kay ngano man. Ikaw ra ang hinungdan, Ako ra gyud wanay uban. makahilaksat kog ahat. Unsa man akong gibuhat. Akong kasing-kasing imong gikawat. Anihiya ko diri sa balay, Sige lang gud dili na ko mahugay. kay kiningaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagtukay-tukay, pagtalinag ang hikay. Ganahan ko kitang duha, diri mong pahuway. Ganahan ko kitang duha, diri mong pahuway. Ayaw ko pakuwata, nagluha akong mga mata. Busahon na od nga unta, kitang duha makita na. Anihan ako sa inyong palay. Maglabing-labing lang kanunay, ihatag ko kanimo ang imong kalipay. Humigason, mura og kamay. Among atupi sa gianay, Murang akong gugmana, dili mamatay. ang tagubtob sa kong dughan. Dili na mahunong, di nagyud mapangbang. Inikot og hinikugma, buhaton kong tanan-tanan, bisan og magkabuang. Kapaw kung di ka matugad ng simple nga magbabala. Apan awit ragyud ang akong mahalad. Ako nang ihatag nimo, akong kasing-kasing. Ikaw na ang bahala sa pagtitip o pag-amping. O bukti ang pagtuong nga hindi mo mobiya. Sa kasadyang kabala ka, kanunay kang may kasangga. Langga, kapaw kung di ka mutagat, na simpleng ang magbabala. Apat awit ragyud ang akong mahala. Ako nang ihatag nimo, akong kasing-kasing. Ikaw na ang bahala sa pagtipig o pag-amping. O bukti ang pagtuong na dili ko mo biya. Sa kasadyang kabala ka, kanunay kang may kasangga. I love you lang na. Niya na po sa imong palay. Maglabing-labing lang kanunay, I love you lang nga. Ihatag ko kanimo ang imong kalipay. Humigason, mura o kamay. Among atupi sa gianay, I love you lang nga.
Maraming salamat, Mr. Robert Sena at Ms. Isay Alvarez. Tunay na napakakulay at kakaiba ng pelikulang Pilipino. At sa sabay-sabay nating pagharap sa pag-asang hatid ng susunod na sandaan, pakinggan naman natin ang mga pangarap at mga ninanais pang abutin ng ating mga kasamahan sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ang isa sa mga gusto kong mangyari sana at gawin ng FDCP, sana yung mga proyekto nila mag-last a lifetime at mag-benefit talaga ang mga not only the Philippine filmmakers and the Philippine film industry, kundi yung mga film viewers din. Di biro yung 100 years. Kaya dapat talaga natin ipagmalaki ang ating industriya. 100 years, ibig sabihin yan, isa tayo sa mga pioneers. Siguro hindi lang dito sa Asia, kundi sa buong mundo. The movie industry has advanced not only in the quality of stories, but in the quality of what we see and what we hear. And nakaka-proud. Kasi parang now, when we show our movies in other formats, it is up to par with what's being shown all over the world. Gusto ko makakita ng bigger representation of Filipinos in international movies. Simply because Filipinos are everywhere. We're hardworking. You can find Filipinos to the tiniest town in the world. And I think it's only good to have someone represent that. Mawak yung nasasakop ng pelikulang Pilipino. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi siguro sa Asia, sa buong mundo, no? Na hindi lang mga Pinoy ang nakakanood ng pelikula natin dahil ang pelikulang Pilipino ay napakaganda at maraming gustong kwento at sana marami pang maabot ito, hindi lamang sa loob ng Pilipinas, magiging sa labas. Working conditions lang, maayos lang yung working conditions ng lahat, ng para sa lahat. Okay na yun. Okay na yun. Sana magkaroon ng insurance, health card, pension, retirement, lahat ng konektado sa film industry. Yan ang pangarap ko na sana magawa yan. Pangarap ko, dumating sila sa antas na ang kanilang sining o yung tinatawag na craftsmanship ay nasa mataas. Hindi tayo papahuli. So ayaw rin natin magpahuli sa ganong larangan. Sa paggawa ng pelikula, sa pag-arte, pasok na tayo nandun na tayo. Actually, kinikilala lang nga tayo. Hinahanap na nga yung pelikula natin sa mga festivals. Importante ang audience na sana tuloy-tuloy lang po ang pagmamahal nila at pagsuporta nila sa pelikula. You have to have a voice, and that voice can only be validated if it is meant for the Filipino audience. Kailangan na lang ay tulak, kung hindi ng gobyerno, ng private sector, to make it more vibrant, to support Filipino filmmaking. Kasi it's a very important and viable part of the culture. I welcome any way in which the local film industry can have better access to funding, better access to encouraging investors to put money into film production. We're so rich in our stories and indigenous tales. Let's go back to that because the world is waiting for that. Yung biyahe ng bawat tao, ng bawat Pilipino, magkakaiba. So if there would be more stories, diba, about these different biyahes of the different lives of the Filipinas, mas maigi. Kasi yan ang mag-i-in part at magtuturo sa kabataan. Para tayo umunlad, kailangan natin ay continuing education program in all aspects of movie making or filmmaking, as you call it. Dapat may dire-diretso. Hopefully, hanggang sa age nila Anita Linda, busy, hanggang gusto ng tao. I want people to really take good care of it. Tsaka i-ano nila sa isip nila na napaka-importante ng inaalagaan tsaka hindi pinababayaan. Mahalin na parang isang kaibigan. Yun ang iniisip ko para sa Pilipino movie. Ang wish ko para sa pelikulang Tagalog na sana it keeps on going up, up. Sana all the way through. Up, up, up.
up. Halina't sumama ka na sa saglit nating paglalakbay sa mundong saan nino'y nilikha upang sumalamin ang ating buhay. Kahit man lang saglit naghihilom, nagpapalimot, nagpapasaya, nagpapaisip at nagtatanong, bakit, sino at saan ka ba pupunta? Sa loob ng sinihang nababalot ng dilim, ang liwanag na tatagpuan mula sa telong, nagniningning ng mga kwentong bentang-benta. Sabay liwanag ng higanteng mayroong panibagong pag-asang buhay sa anumang kwentong
Pilipino. Mabuhay ang susunod na 100 taon ng pelikulang Pilipino. Magandang gabi pong muli and see you at the movies. Maligayang ika-100 taon sa pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon sa Philippine cinema. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon ng pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema! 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 Mabuhay ang pelikulang Pilipino! Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon ng pelikulang Pilipino. Maligayang 100 taon sa pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taong pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. 100 years, Philippine cinema. Happy 100 years, Philippine cinema. Happy 100 years, Philippine cinema. Happy 100 years to Philippine cinema. Happy 100 years to Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100 years of Philippine cinema and mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100 years to Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100 years of Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100th year to the Philippine cinema. Mabuhay lahat ng mga gumagawa ng pelikulang Pilipino. Happy 100 years to Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema. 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 Happy 100 years sa Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taong pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema. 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 Happy 100 years of Philippine cinema. Maligayang 100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy birthday, Philippine cinema. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy 100 years to Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, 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 pelikulang Pilipino. Malipayong 100 years, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taon ng pelikulang Pilipino. Happy birthday, Philippine cinema. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Hey, Filipino cinema, happy 100 years. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Maligayang ika-100 taong pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy first 100 years to the Filipino movie industry. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema. Maligayang ika-100 taon, pelikulang Pilipino. Happy 100 years, Philippine cinema. Happy 100 years, Philippine cinema. Happy 100 years, Philippine cinema. Maligayang ika-100 taon ng pelikulang Pilipino. Happy 100 years to Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Filipino. Happy 100 years of Philippine cinema. Happy 100 years to Philippine cinema. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100 years to Philippine cinema at mabuhay ang pelikulang Pilipino. Happy 100 years to Philippine cinema at syempre mabuhay ang pelikulang Pilipino. I wish very happy birthday sa Filipino cinema.
to each and every one of you. Kung ilang libong daan kayo, I wish you happy birthday, Filipino movie industry.